Honda Click version 2 speedometer mask para kay Honda Click natin na naka-naked handlebar. Ito na yung mask natin, glossy black siya, tapos made in fiberglass. Tapos ito yung lagayan niya ng speedometer. Ayan, paganyan. Nalagyan ko rin ito ng RPM gauge ko, itong go and stop. Siguro dito ko ilalagay. Actually, na-fit ko na ito kahapon, kaya alam ko na yung pwestuhan niya. Ang maker pala na itong speedometer mask natin ay si Boss Arnold, na taga dito rin sa Pampanga. Ayan, gumawa na rin siya ng mold nito. Para kung sakali na naka-Honda Click kayo na version 2 na naked handlebar or balak nyo mag-naked handlebar, pwede kayo magpagawa sa kanya. Nalagay ko yung Facebook link niya sa comment section. Itong speedometer natin, nilagyan ko ng 3M tape. Ito, isang patong, ito dalawang patong. Tapos inita natin ng lighter para mas makapit siya. Eksaktong init lang na nagbabubbles na siya. Kabit na natin siya dito. Make sure na nakapasok yung buttons. Just press lang natin. For 30 seconds. Tapos para sure na hindi siya matatanggal, pwede nyong lagyan ng glue dito, palibot, or yung silicone. Pero ako ang gagawin ko, dahil gusto ko na i-fix to dito, Mighty Band tsaka baking soda. Nalagyan ko ditong part tsaka ditong part. Mighty Band plus baking soda. Pakapitin natin siya dun sa Mighty Band. Mighty Band ulit. Yung dalawang gilid, dito lalagyan ko rin. Same process lang ng ginawa ko dito. Ayan, nalagyan ko na yung gilid. Dalawang gilid, tsaka ito. Ayan. Okay na siya. Yung buttons niya, ayan, napipindot. Kabit ko naman ngayon to. 3M tape din ang gagamitin ko. Tapos, same process, iinitan ko din siya. Para mas maganda yung kapit. Press and hold for 30 seconds. Ayan, okay na rin yung RPM gauge natin. So ito namang stock na clip na kabitan ng tornilyo niya. Bibend nyo yan ng panibago. Binend ko siya. Mas malaki yung bend. Para kumasya siya dito. Sa butas. Ayan dito. Mas makapal kasi yung ginawa ni Arnold para mas matibay. Kabit lang natin yan dito. Ayan. Itong kabila, medyo nabali ko ito kahapon nung nag-fitting ako na puwersa. Nagkamali ako ng pwesto. Pero nirepair ko na siya. Inamitan ko rin ng Mighty Band tsaka baking soda. Ayan, nakabit ko na yung dalawang clip niya. Speedometer tsaka yung RPM gauge. Kabit na natin sa motor. Kaya Honda Click natin na naka-naked handlebar. Hanggalin natin itong stock na V. T20 ang size nito. Torx key. Tapos silayin lang natin pababa. Kabit naman natin tong bolt niya para dito sa lagayan ng tornilyuhan na sa ilalim. So M6 to 6mm. Tapos ang haba niya ay 60mm. 6x60 M6. Gamit tayo ng dalawang washer. Isa dito. Suot natin dito. Tapos washer ulit. Tapos ito muna ang nut na gamitin ko na wala nung rubber. Tatabasin ko pa kasi ito kasi sobra ito eh nung finiting ko kahapon. Meron pa naman akong isa dito na same size kaya ito yung magiging baseline ko. Ito yung tatabasin ko tapos papalitan ko ito. So position niya, gitna lang natin. Pagitna siya. Yan. Para yan dito sa butas na to ng mask. Yan, shoot yan dito. Bit ko muna itong sa RPM gauge ko. Tapos yung sakit ng speedometer. Shoot natin dito. Shoot. Yan.
washer na maliit siya, itong hang nut. Kailangan may washer to kasi masisira yung paint pag walang washer. Pasok lang natin dyan. Tapos yung nut. Ito, sakto naman yung butas niya, yung tornilyuhan. Push lang natin para mas sakto yung butas. Maganda kung may katulong kayo. Ah, mas madali. Kabila kabit ko na lang. Mayroon pipwesto yung camera dito. Ganun din, push para tumapat sa butas. Ito naman tornilyo dito, nilapat ko na siya ng sagad. Ayan, kita nyo yung sobrang malaki. Kasi pag hindi ko sinagad yan, ito, nakangat ng konti dito. Ayan, para lapat na lapat siya dito, itong part na to. So, ganito yung tatabasin kong haba. Yung isa ko. Ayan, pagpapares ko na lang, tabasin ko na lang to. Tapos okay na yan. Pagpapalitin ko na lang ng bolts. Ayan, ganyan na itsura niya pag nakakabit na. Sa motor, yung mask. Test ride natin ngayon. Ay, di bago akong gamitin ngayon si Click. Lagi kasi sa ADB gamit ko eh. Pero yan yung mask natin. Yan, okay naman siya. Wala naman naging problema yun sa pagkakadikit natin. Hindi naman siya nahuhulog, hindi tatanggal. Tapos yung RPM gauge natin gumagana din yan. RPM gauge para madali magtono ng panggilid yan. Kaya ako nilagyan ng ganyan. Maganda siya no? Parang stock lang siya na nagkaroon lang talaga ng lagayan ng speedometer dun sa may harapan. Punta lang tayo dito sa may banda dito sa may Clark. Tapos pakita ko sa inyo para maganda yung view syempre. Yan, ito palang naked handlebar ni Click. Meron akong vlog nito na dati pa. Palalagay ko yung link nun sa comment section. Tapos check nyo na lang kung gusto nyo panakalan kung paano ko siya kinonvert ng naked handlebar. Tapos sa mga nagtatanong kung sitahin ba or bawal ba yung naked handlebar, sa experience ko, medyo matagal ko na itong naked handlebar, pati yung kay Honda Beat, mas matagal yon. Nai-rehistro ko naman silang dalawa, tapos sa mga checkpoint, hindi naman pinapansin. Ito kasi yung naked handlebar nito, tsaka yung kay Beat na ginamit ko, is pang Honda Beat Street na Indonesian version. So, standard quality siya, OEM lahat ng pyesa na ginamit, kaya wala magiging problema sa structural integrity niyan. Tapos working lahat ng switches, lahat ng buttons, kaya hindi siya ganong sitahin. Pero feeling ko magdidepende pa rin yan sa nanguhuli, syempre. Alam nyo naman, mayroong mga ibang nanguhuli na mahigpit talaga. Nakahanapan kang butas. Ayun, didepende na lang. Pero ito nga, siya si Beat. Never pa akong nasita sa naked handlebar. Pero kung gusto nyo na sigurado, pwede kayong kumuha ng modification permit sa HPG. Tapos LTO. Ayan, pwede yan. Pero ako hindi na kumuha nun. Siguro dahil maluwag lang dito sa Clark, kaya hindi pa kami nasisita. Pero sa mga long ride, hindi rin naman eh. Kahit sa mga checkpoint, hindi lang sa Clark, hindi talaga siya sitahin. Tsaka marami na ngayon kasing naka-naked handlebar na stock na mga motor, gaya na ADV, PCX, ganyan. Kaya feeling ko parang normal na lang din sa kanila na naked handlebar. Basta maayos yung pagkakasetup. Ayan. Maayos yung setup natin. Kaya pala ako nagpalit niya kasi yung gamit ko dati na mask kay naked handlebar na Click natin, yung from Indonesia, nalalakihan ako sa kanya tsaka parang medyo malayo siya. Tapos ang laki ng nasasakop hanggang dito, medyo nadadamage yung paint ng fairings na white. Kaya nagpagawa ako nito kay Arnold ng mas maliit, mas simple, na parang stock nga lang eh, na yung V. Kaya ako siya pinalitan. Yan, para sa akin mas okay siya tingnan ngayon, pero personal preference ko naman yan. So sa mga nakapanood nung naked handlebar ko na vlog, yan, makikita nyo yung isang mask ngayon. Medyo kakaiba yung itsura niya. Malaki masyado. Kaya yan, pinagawa ko na siyang maliit lang. Para mas simple lang. Familiar ba sa inyo itong lugar na to? Dito lagi napunta si Reed eh. Makikita ko sa vlog niya, parang ngayon ko lang nalaman itong lugar. Ito pala yung spot niya. Ito yung spot dito. Tapos pakita ko sa inyo naked handlebar natin. Ayan, itsura niya sa bagong speedometer mask na nilagay natin. Pakita ko sa inyo na maayos.
Parang stock lang yung itsura niya, pero nakalagay dito nga yung speedometer natin.